Welcome sa zip9.com. This video tutuloy natin ating series about GeoGebra, no? And kung sinusundan niyo yung series natin, ang pinag-aaralan natin ay about sliders, no? May mga several examples na ako from the previous video, pero itutuloy pa rin natin kasi medyo madaming application yung slider, no? So, in this video, ang application na gagawin natin ay kung paano ba i-investigate yung effects, no, nung M and B sa graph ng linear function na y equals mx plus b, no? So, ang gagawin natin is to create two sliders m and b, no? Tapos, gagamitin natin yung input bar dito sa baba, no? To graph the linear function y equals mx plus b. Okay, so yung ating slider ay, ang unang slider natin ay m, no? At yung mga values dito, hayaan na lang natin na negative 5 to 5, no? Of course, pwede nyo yan palitan. And sa increment, siguro mga 0.5. Pwede na. Okay? Okay, so kung hindi nyo pa napapanood yung mga previous videos natin, yung slider ay siya yung number na pwedeng mag-change, no? So, nagre-represent siya ng number or angle, no? Na pwedeng baguhin yung values by moving the circle, no? As you can see, no? Yung circle na parang kanyang representation ng mga numbers. Okay? So, the second number is B, no? So, sorry. Pwede tayo mag-pause muna natin. We have a B, and then pareho pa rin yung kanyang minimum and maximum. And then we can type again 0.5 as the increment, no? Increment values or increment value. Okay. By the way, pag nag-drag kayo ng slider, no, hindi nyo ata siya madadrag kung naka-left click kayo, no, naka-left mouse button. I think you have to click the right mouse button while dragging. Kung gusto niyo i-move move yung slider, no? So sa Mac naman, kung magamit kayo ng Mac, kagaya ng gamit ko, you can press the control key while dragging, no? Okay? Okay? So yun lang. I-type na natin yung equation dito ng function. We have y equals mx plus b. And then i-enter lang natin, no? Okay? So kung napapansin nyo, actually pwede kayo mag-animate, no? Although na hindi pa natin yan pinag-aaralan, pero I don't know kung bakit nag-animate siya. But you can move the values, no? You can move the sliders to change the values of m and b, no? And as you can see, nag-move yung graph, no? So magandang investigation to, no? Halimbawa, pwede nyo sabihin sa estudyante pag teacher kayo, ano ba ang effect ng m, no? If m is 0, ano ba nangyari, no? And as you can see, horizontal line siya. If m is positive, no, the graph or the function is increasing, no? If m is negative, the function is decreasing, no? And yung b, no? The b, of course, alam natin is the y-intercept. So kung ano may value ng b dito, doon siya nagpa-pass through sa value na y-axis, no? So pag 3 dito, nagpa-pass through siya sa y equals 3, pag 4, nagpass through siya sa y equals 4, and no, and so on and so forth, no? Okay, so pwede nyo investigate, no? Isa pang pwede nyo investigate is pag lumalaki yung value, pag positive, nagiging steeper siya, di ba? Mas steeper yung graph. And sorry, pag nagiging negative naman, pag the more negative the values, no, mas steeper siya, pero syempre decreasing naman yung function natin dito, no? Okay, so if you want to write the equation of the function, pwede nating use yung we can use the text tool, no? Yung text tool, and then
you just click on the graphics view and you can type the equation. For example, f of x, okay, y equals, instead of typing mx plus b, ang m kasi natin, di ba, nagva-vary siya. Yun yung ating slider. Hanapin lang natin dun sa objects, no? So m, and then type natin yung x, then type natin yung plus, then hanapin ulit natin yung b. Yung b is the object, no? Yung variable natin. Okay? So kung gusto nyo naka-latex siya, yung ilagay nyo, i-click nyo yung latex formula dito, yung checkbox. Okay? And then you click OK. Okay? So kung mapapansin nyo, pag yan, syempre nagbabago din dito, di ba? Okay? Okay, so magandang investigation yan, no? Kung nagtuturo kayo ng math at kung nagtuturo kayo ng linear function. Pwede nyo gamitin itong applet na to, no? And lastly, of course, you can investigate other functions. Basta naiintindihan niyo ibig sabihin ng slider. Magbigay pa ako ng isang example. Okay, so if I want to investigate the graphs of, for example, g of x equals a times x minus h squared plus k, no? Kung naalala niyo yun ay vertex form, no, ng quadratic function. So I'll have three sliders. I'll have a. Ito ang shortcut ng slider. So type mo lang a equals 1, h equals 1, and k equals 1. Yung a, h, and k na yan, yun ang gagawin natin slider. Equal the letter and then equal and then any number. Ginamit ko lang yung 1 but you can type any number. Tapos para i-reveal yung slider, just right click and then show object. Okay? And then gusto nating i-investigate yung g of x equals a times quantity x minus h square plus k. And then enter lang natin. Okay. So ano bang effect ng a? Pag negative yung a, pag positive yung a, pag 0 yung a, pag ano bang effect ng h? Hindi natin makikita, but pag ganyan, ano effect ng h? Ano effect ng k? So a is kung saan nag-open yung graph, diba? Pag positive, opening upward, negative to opening downward, and then pag 0, diba, horizontal line siya, diba? Pag 0. Okay. Tapos yung h natin is the horizontal translation at yung k natin is the vertical translation. Magandang investigation yan, no? Ang pinakamagandang discussion dyan is bakit, no? Yun naman ang discussion natin. Bakit pag ang a ay positive ay opening upward, no? So yan yung mga magandang discussions kung kayo ay nag-investigate ng graphs. Okay, so that's it for this tutorial. I hope meron kayong natutunan sa video na to. By the way, HK here, siya yung vertex, no? Diba? So, pag nag-type kayo ng vertex equals HK, no? H, comma K, no? Ito yung vertex niya, diba? Yan yung vertex form natin. Okay, so that's it. Ang napag-aralan natin ngayon, syempre, gumamit ng slider, gumamit ng text. What else? Syempre, mag-type ng mag-graph ng function using the input bar. So, ang tawag dito pala sa baba ay input bar. So, dyan mo ita-type yung mga equations ng functions na gusto mong i-graph. And of course, pag nag-plot ka ng points, ita-type mo rin dito yung coordinates, no? Okay, that's it. I hope meron ka natutunan sa video na to. Gusto ko invite sa sipnayan.com yung ating website. At kung kayo nanonood sa YouTube, baka type nyo mag-subscribe, no, sa ating YouTube channel. Marami pa tayong i-upload. Marami pa tayong pag-aaralan na mga math lessons. Maraming salamat. See you in the next tutorial.